Ayun mga kalingap, good morning. Kasama ko po si Kuya Joel, tsaka si Cedric po. Ayan, kasama ko po si Cedric. Galing po siya sa pagpa-therapy. At may dalang po kaming groceries pala. Para kay Bea po, mga kalingap. At tara, papunta na kami. At hatid po niya, ano. Okay, Joel, ikaw na mauna, Kuya Joel. Okay, para kay Bea po, ito po yung kulila na sa magulang. Tanging lola na lang po yung nag-aalaga. Stroke pa yung lola. Kailangan po ng paglinga. Ito na po. Tao po. Hello. Grabe yung ano naman ni Bea, oh, sipag. Kala ko tatakbo ka eh. Kilala mo na kami. Kilala ko eh. Anong ginagawa mo? Uy, ingat ka, may mga tanim kuya. Nagtatanim. Nagagamas. Yun yung problema sa ano, sa mga damo, nabalik talaga. Nabalik nga po. Kasi pag makapal na, mas lalong mahirap siyang linisin. May dalami kaming konting groceries, ayan oh. Ayan, naabala namin yung ano mo ah. Yung kasi okay lang po. Okay lang, okay. Sige Kuya Joel, ano mo na ito? Pa-unbox mo na kaya ano? Ano? Pwede po mahirap ng ano? Bahay nilang... may ano mo? Papaya na rin. Poyo. Ayan. Buhay. Ayan, unbox mo na Kuya Joel para kay Bea. Unbox ko na, Bea. Bea. Bea, may pang ano ka, Bea. Kung mahilig ka, Bea, sa kape. Para laging gising. Para alam ko naman. May sugar, siyempre kung may kape, may sugar. Oo. At para healthy daw, may ano ka, may mga something chichirya. Si ano yun ang nagpili? Si Kuya Joel. Ito? Kanya po magpili. Ito pa, Milo. Oo, may Milo pa. Magaling yan si Kuya Joel ang pili. Sardinas. Dilata. Corn beef. Mahilig ka ba dito? Opo. Wow. Talaga, ang galing talaga ni Kuya Joel ah. Tamang-tama pala. Oo. Tapos yung ano, Chocolate ibigay mo. pala. Ibigay mo kay Chocolate naman. Ay, galing. Grabe ka Kuya Joel, di ko na alam ah. May chocolate ka pala, matindi ka Kuya Joel ah. Iano ko na to, Kuya Joel, bakit may pa-chocolate? Siyempre. Groceries lang. Ay, eto Pero gusto-gustuhan mo naman. Opo. Yan. Pasalamat kayo Kuya Joel. Maraming salamat po Kuya Joel. no problem. Pag muna akong tawaling kuya, tatanda tayo dyan. Oo. Ito, pato ko lang ha. Yes, Kuya Joel. Yan po mga kalingap, counting groceries. At meron pa yan si Kuya Joel, ano? Walang bigas eh. Walang bigas. Ay ano na lang namin, bibigay tayo mga kalingap para sa bigas po nila. Tsaka panggastos din. Kamusta naman yung ano mo, mga sa school nyo? Okay naman po. Madami niyang ginagawa. Si Lola pala, nasaan si Lola? Nito pa sila na. Lola! I love lesson. Ay grabe, mabait ito ano, na-bless. Ma-bless din ako. Mag-bless ka din. Ma-bless din ako. Ma-bless ka din Bless ano. ka din. Salamat. Ay, ang yaman ni ano. Yaman ni Lola, may ginto. Gintong ano to? Ano? Shopee. Sino nagbili? Sino O nagbili? si Mia. Ay, grabe naman. Pa-order ko. Ay, ano lang naman. Mura lang. Magkano na ay? Ay, 175. Ay, nabuking na. Pero nga No? hindi halata. Yung presyo. Hindi halata po. Hindi halata. Parang, Ay, okay parang naman. ginto, ano na ay. Hindi halata kay Lola. Ito ang dala ninyo. Oo, nay. Nadala namin yan. Salamat naman. Yayamanin si Lola eh. Talagang po pinapayaman ni Bea. Nakatuwa naman itong ano nyo na eh. Apo nyo, Lola. Talagang ano kanya sa
sa Bicol, padangat. Padangat. Anong padangan? Padangat yung mahal. Mahal. Marunong din kaya ako ng Bicol. Naga. Naga. Ikaw nga, sabihin mo nga kay Kuya Joel kung anong padangat Padangan. sa Tagalog. Ano ba padangan? Mahal. Mahal. Ay, mahal daw. Pag padangat Mahal kita. Yan. Ay, wala si Kuya Joel, oh. Kanina kasi sa sasakyan, ano ka daw talaga? Mabait ka daw. Tsaka maganda pa. Yan. Iba yata. Nakangiti niya si Kuya Joel. Okay lang naman. Ay, nalaglag. Nalaglag. Okay na po. Halimbawa, Bea, halimbawa may humahanga sa'yo, okay lang naman sa'yo na may humahanga sa'yo? Okay naman po. Wala naman po masama. Wala naman. Lang naman Madami yata ang humahanga kay Bea, kaya okay lang. Isa na doon si Kuya Joel. Bati mo si Kuya Joel, may pa-chocolate. Siya Ano ko sana yung nung Valentine's Kaso daw hindi mo siya pinapansin. Oo. Nung nakita ka daw sa sentro. Di ko din narinig. Hindi. Oo, di ko na, pansin. Kuya Joel, mapapayo mo Ay, sa kanya. mapapaya mo. Ay, papayo ko. Oo. Mag-aral ka munang mabuti at siyempre yung pangarap mo muna yung dapat mong tuparin. No, Bea? Kasi sayang naman kung... Kasi maghihintay si Kuya Joel. Oy! Joke lang po. Hindi, seryoso. Kaya sa'yo, anong payo mo talaga? Seryoso. Hindi, mag-aral ka muna. Tapos yung mga pangarap mo na muna sa yung pamilya. Tuparin mo muna bago ka pumunta dun sa inaano mong yun lang. Anong masasabi mo naman dun at Bea sa payo sa'yo ni Kuya Joel? Tama naman po yung sinabi niya. Siyempre, una muna yung pag-aaral kasi darating naman din po yung panahon na magbo-boyfriend. Siyempre darating naman po yung kailangan mag-asawa. Kailangan naman pong hindi tayo mag-asawa. Magkakaroon tayo ng pamilya. Tatandang dalaga at binata. Tama naman Tsaka yun. hindi imposible hindi yung tatangga ng dalaga si Bea. Oo. Kasi may naghahantay sa kanya. Sino daw yun? ang maganda niya yung talagang mong lalaki, yung Yung matino. Lagi mo tatandaan yung talagang una muna si Lord. Matino. Yeah, may takot sa Diyos, walang bisyo. May maayos na kayang suportahan yung pamilya. Diba? Alam naman niya ni Bea. Baka pag nakita mo na tumibok na. Kami. Ang pala tambay lang. Pipicturean namin. Sama mo kami dyan sa... Ay, talaga. Ayan. Nay, anong masasabi mo kay Kuya Joel? Ay, Nay, patangkad. Hindi, Anong first impression mo na kay Ilola kay Kuya Joel? Wag mo na nakakatakot. Ay, hindi naman. Mabait ka naman baga. ayun. Yan lang, Joel. Anong may papayo mo sa kanya? Lola? Tapos na po ako mag-aral. Ay, tapos ka na pag-aaral? Ano na? Siguro Work lang po. Ano pong may papayo mo na kay Kuya Joel? Lola. Ay, maipapayo ko man palan sa iyo. Maghanap ka din naman ng Sama ko po yung makakasama mo habang buhay. Ayun naman. Yung Bea, tapusin mo na ang pag-aaral. Yan, talagang matino talaga yun eh. Pareha sila ni Kuya Joel, matino. Ay, matino. Sobrang tino po. Sobrang tino. Matagal pa siya, first year pa lang. Kasi pa lang pala ko. First year pa lang. Tagal pa yan, Kuya. Tagal pa ang paghihintay mo dyan. Ay, Joke lang. Nakapangiti si Bea. ang ganda na ngayon ni Bea lalo, no? Parang iba yung ganda ni Bea. Di talaga si Bea, maganda naman talaga siya, no? Yung Kasi may buti ang kalooban. Naman. Tama ang pagpapalaki ni Lola.
Tama na. Ang galing mo, Lola. Sa totoo lang, Lola, ang galing mo Hindi dahil sa pagpapalaki mo, hindi nagkakaganyan si Bea. Kahit naiya ano kayo dito, kayong si Lola lang talaga ang naging nanay mo na talaga. Mama mo talaga, ano. Parang talaga siya. Uy, salamat nga ni pala. Nagbalik kayo, ano? May dala pati kayong Counting groceries. grocery. May pa-chocolate May pa. pa-chocolate pa. Ano pa yun? Iba? Parang mali. Dapat dalawa, Kuya Joel. Dalawa nga. Oo. Mali Hati na lang. Ano? Hindi na ano naman, nakita niya na yung cracker. Ay, ito daw, oh. Nakita ko naman ito, oh. Yan, nanay. Pang Cracker. ano yan? Quaker oats. Ano yan sa... Para kay ano. Yan naman pala Maganda po yung kasi pinili nanay mo sa para kay Lola. Oo. Kay Bea, chocolate. chocolate kasi sweet. Sweet. Oo. Tsaka yung ano niya, oh, parehas kayong may Ang ganda ng Ano ba yan? Ano nangyayari sa akin? Ano ba yan? Ano ba nangyayari sa akin, mga kalingap? Iba naman na topic. Ay, Iba magaraganda. Oo, ibang topic. Nanay. Ibang topic naman. Nanay. Nanay. Bakit? Ay, ala po. Parang ano po ay. Tawag doon? Parang, Nagkain na po kayo? Nagkain na po. ay kanina pa. May kung may tira pa daw, Lola. Ay, meron pa. Eka. Meron pa ba biyang natira? Meron. Oh, makain ka, Kuya Joel? Hindi po. Hindi naman po. Hindi pa yan nakain si Kuya Joel, eh. Hindi pa po yata kayo nagkain. Ay, tapos na. Hindi pa yan nakain si Kuya Joel. Tapos na. Busog na po ako. Nakita ko ng si Bea eh. Hala! Sa ano? Sa pag-ano? Nurse ka ba? Ay, padawa nurse. Business and Administration. Magninegosyo ka pala. Anong negosyo ang ano mo? Pinaplano mo? Baka makatulong si Kuya Joel. Magandang ano? Hindi ano nga, para Oo. kahit first year ka pa lang. Alam mo na yung gagawin mo. Oo, kasi Ano po sa trabaho. Kasi nag-ano na din po kasi kami, nagagawa ng personal finance plan. Nilalagay namin doon kung parang sa someday ano yung pwedeng maging trabaho namin. Kung gusto namin, gano'n. ayaw mo bang ikaw yung magbibigay trabaho? Pwede naman po kapag mayaman natin. Malay natin makatulong si Kuya Joel. Anong negosyo mo, Kuya Joel? Mga sabon-sabon. Ay, sa sabon-sabon, yung pampaganda, Pampaganda, pampaputi. pang rejuvenating. Liquid, mga pang-hugas-hugas. Yun, maganda din naman yung yung Sambang ko. sa una, kailangan talaga pumasok sa Pero, ang sabi daw nila, kapag daw, sa maliit na, halimbawa, maliit na form of business, kailangan matuto. Kasi, sabi nila, yung may nabasa akong book na yung kaya mong bumenta nang wala ka naman binili, wala kang product. Ang ganun. Ganun daw ang matitinik sa negosyo. Nakakabenta nang wala naman siyang product. Wala lang, na-share ko lang. Product na. Pre-order na Pre-order na gaya nung sa lupa, di ba? Wala man silang lupa, nakakabenta sila ng lupa. Ay, may tawag dun yung mga agent pa. Yung parang hindi naman sa kanila pero pinapasa nila sa iba parang Magagaling, matitinik sila. Sila pa yung kumikita sa ganyan. Pero kung ano naman yung passion mo, ano talaga yung passion mo talaga? sa po. May upo na kayo. Office Baka work. nangangarin na kayo. O kayo. Hindi, kayo po na Kayo din kayo. Ay, upo tayo. Upo kayo na Labas mo ito. Ako na na Sige na, at okay lang kami. Umupo na tayo. Labas kami. Ayaw ni nanay na nakaano tayo. Nakaupo. Nakaupo. Kaso baka pag umupo ko sinay, Oo. Mainit doon. Doon ka. Yan. Mainit dyan. Upo na kaya. Madidilag ka. Ako po, nakaano naman ako.
Kamusta naman ang buhay dito, Bea? Pag wala kayong pasok. Ganun pa rin po, dati lang. Kung anong ginagawa dati. Pag uwi, ganun din. Oo nga. Mm. Hindi ka naman natatakot ng abutin ng gabi dito, Bea? Ano? Hindi naman po, sanay na din. Sanay na. Mababait naman ang mga tao dito. Sanay naman. Parang si Bea lang pala. Ang ganda talaga dito kay Joel. Pagpunta mo dun, another naman yun. Bundok, ano? Ito, kanina yung tanim. Ng papaya, Lola. Ay, tanim ni Bea yan. Ay! Uy, grabe yung tanim ni Bea. Ang laki na. Dito ka, Anahin natin ito, tanggal. Joke. Initan ka. Oo, grabe mas. Ang sweet naman ni Lola. Mahirap na yung pagtatanim. Ito po, may saging pa. Compress ko dito, Bea. Hmm. Yung problema dito. Parang gusto nang magpaampun yan sa'yo, Kuya Joel, ah. Kaya nga, ang ganda ng pusa. Napaampon. Kaya sa inyo to, Bea? Opo. Ang ganda ng pusa. Anong pangalan niya? Ano? Ganda, oh. Anong pangalan? Mingay? Mingay? Kaganda-ganda, Mingay. Ay, Mingay, oh, kaganda-ganda ng pusa nyo. Mingay, Naman mabait. nagandaan sa pusang yan. Ang ganda. Mingay. Tsaka hindi siya maano, oh. Ang sarap eh, puy-puy. Yan po si Si Mingay. Mingay. Yan, at ayan, naparito kami para, syempre, sir na walang pangalan. Maraming salamat po kay sponsor na walang pangalan. Makakatulong po ulit to sa sa pag-aaral ko. Hmm. Okay na, solve na yung sa overnight nyo. Opo. At meron ka pang sobra pa Nay. Okay naman, Nay. Happy naman kayo na may ganitong may ganitong Swerte nga ni at dumating kayo. Kasi Kung hindi, ay nako, saan makuha ng pangbayad sa school? Problema baga. ay di isang mo na lang na yung kwintas mo. Pero, Nay, ni Bea. pero Nay, yun, talagang mahal ka ni Bea kasi in-orderan ka pa niya ng Shopee kahit hindi tunay. Paano? Papunta ako nun sa Laguna. Sabi ni, wala lang, puro Shopee lang. Mura man baga sa Shopee. Para Para meron naman nakalagay-lagay dito, kahit ganito lang. Pero happy naman kayo dito, Nay. Masaya naman kayo. Yan ang gusto namin, na maging masaya kayo, Nay. So hindi na din kami tatagal, Bea. Salamat po sa sa grocery saka sa cash na ibigay sa amin ngayon. Yan, sige, Bea. Nay, sige po. Ano na tayo? Salamat po. lang. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo. Walang ibang angat kundi ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi nyo makakasama. May kalingap at pindayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Walang ibang hangat kundi ang magpasaya sa kanyang mga kababayan na nangangailangan. Kahit masama ang tingin ng iba, hindi mag-iiba ang pagbibigay niya ng ligaya sa kanyang mga kapwa. Meron kayong masasandalan, palagi niyong makakapitan. Isang Bicolanong may mabuting kalooban, sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso't matulungin, yan si Kalinga. Siya ang kaibigan nyo, palaging malalapitan nyo.
Kalingap Alvin. Kasama ko po si ano, ang magpasaya ng kapong Pilipino. Kahit anong problema, siya ang lagi niyong makakasama. May Kalingap Alvin, kayo na kaibigan, masasandalan pag inyong kailangan. Hindi magdadalawang inisip na kayo ay tulungan. Hindi mag-aalinlangan para sa kanyang kababayan. Hindi magsasawa, hindi magbabago. Basta Kalingap Alvin, makadiyos at makatao. Mabait, masipag na palagi nandito. Mabuting Ayan mga Kalingap, good morning. hindi magsasawa, palagi niyong makakasama. Puntahan po namin si Lola Mamerta. Parang si Lola Damiana na nanguhula. Sumama ka, ikaw isasaya sa mga video niya. Simpleng lalaking may busilak na puso. Ayan mga Kalingap, good morning po. And today po mga Yan si Kalingap, siya ang kaibigan nyo.